Sana ngayong Pasko Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:09 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong talas programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Agunatan na Biyernes, Pizza 12 at bulan na September 2025. 105 days to go before Christmas. Jadasaray ulo na balita da lokal. Balik
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Manawag pulis tan napidiya ang ikasa na drug bypass operation na suspect Asakute. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki na buwagos, insigapan na kaso kaya rin na apuulan susakayabong at sadanagupan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Diya walay deprensito at panagnonot aromog yasakilan bangkay. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 71 anyos ya laki nababalang aromog ya andilad bilay. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki nan sarili na plug at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jadulo na balita at nasyonal. Kason graph insagap ng Secretary Dizon laban ada 20 na opisyal na DPWH na napatiran na kontraktor. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 355 million piso insingit ya pondo at 2025 walay katuanto niya unong at kinan Senador Lacson. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Executive Order at Independent Commission para Infra Empaway na Palasyo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. PDAF Scam Baryalabat unong dakinan Lacson. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Amas nuklay Diyos siya katawan at fraud scam unong adkinan Senador Lacson. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:12 na kabuasan. Tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Oras na alas 9:15 na ngaram na naingkasa so anti-illegal drug bypass operation na Nasari Intelligence Operatives na Manawag Police kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 ya ginawa jad Barangay Poblacion Bali na Manawag, Pangasinan. Naristo so manangara na Jose Matillo Mapili Jr., 53 anyos. Asam-samad 5 na suspeksyo sa kaya perason head selda transparent plastic sa say. Yan ang karga na siya buya inyawat da Saray Intel Operatives. Yan ang panggap daya puser buyer. Asam-samad da suspeksyo Mark Money. Yan usar na operatiba. Ya impan na suhol da bitlan na suspect. Samploran piraso na 50 piso bill. Sa kaya head selda transparent plastic sa si sa unit ya Vivo cellphone na sa unit ya Yamaha Mio Sporty Color Violet. Saray ebidensya ya Cebu sinawit jad PNP Satellite Forensic Office jad Ordaneta City legan niya sa may suspect sinawit jad Manawag Police Station for proper documentation and proper disposition. Kaso nin sunggay na Section 5 at 11 na Article 2 na Republic Act 9165 sige palaban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tampo yun ang responder ay Dagupan City Police Disaster Risk Reduction Management Office, Public Order and Safety Office, Fire Volunteer na Panda, tan Bureau of Fire Protection at Agawang Pool at oras na alas 7:47 na labi jada number 512 Maluwad District Syudad na Dugupan. Jad investigasyon nakabataan ya sa may pool so gimapo at oras na alas 5:29 na ngaram
Yan nalapod kusina ya pangkayarian na sa naging Marvin Fernandez Castro, 47 anyos, tan na Mario Fernandez Castro Jr., 44 anyos. Sa may pulso indiklaran fire out at oras na alas 5:50 ng aram, yang gapumot sa sakit-sakitan tan asugatan. Unang dasaray akay moton antes siya nagawa sa puol na imano nan Mr. Salvador V. Mamaradlo. Ya wala din presya na alak si Mario F. Castro Jr. tan ginuyorto niya so bid siya jada kusina ya si katoy nan ingal-ingal eda salitan Tagalog. Andito na ang impyerno. Sa may suspect ya si Mario Castro Jr. suwad kustodiya na Dagupan City Police tanin sigiban la na kaso eda korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Walay diferensya at panagnunot nalnor inatoy jada Ambayawan River na Barangay San Rafael West Valley na San Nicolas Pangasinan. Sa may biktima sa kinabat ay ngaranto na Adalita Tambot Mejia, 68 anyos. Jad ginawa ng investigasyon na tanbasi at palapag na anak ton si Elmira Mejia Valdez. Jad oras na alas 10 at kabuasan sa may biktima sulimad abong na sister to niya jad barangay Dalumpinas sa San Nicolas Pangasinan. Yan si kato yung bubal tangad ilog. Pangbalat jad oras na alas 12 na kaagawan sa may biktima so aga-akasimpwet at abong piyan mangugto. Kimaraw na tulong so anak na biktima adasari kakanayo na daran niya piyan anapon so biktima na nanbiglan walay aneng nang daran niya na kabataan yaman na hahanting na manok o manok-manok adabitlan lugar yasaray ya kaneng nang ya kabataan o aneng nang dami bangkay na biktima ya wala sa may ilog yang pulad bilaya nan tinampatan ere pamilya na biktima impalapagdara niya nalner sa biktima ya ang gapoy pakanengnengan ya walay agawan foul play sa may biktima so inawetan sa kay punerarya jada Barangay San Rafael East da balay na San Nicolas. Nasari ng respondent municipal health officer na San Manuel o San Nicolas Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Timawag at police station na Santa Barbara oras na alas 12:40 na kaagwan na si Barangay Kapitan Ernesto Ocampo na Barangay Nilumbot Bali na Santa Barbara Pangasinan ni pakar at bangkay na lakin anengneng na Alvin Abrera Flores 35 anyos. Diyan investigasyon na pulis Santa Barbara sa may biktima so kinabat ngaranto na Amado Maninding Flores 71 anyos. Akabatan niya agla anengneng at abong to niya at loob na pigaran simba tan anengneng subangkay yan agnas sulaman to niya. Onong palapag na brother to niyan si Bernabe Maninding Flores 76 anyos. Sa may biktima sa awalaan na sakit ya high blood bangbalat ang tugabay sa uninom na tambal. Nayarin sa taya impatay na biktima lapod kimaruso high blood to niya. Naninengneng na rural health officer na Santa Barbara ang gapoy pakanengnengan niya walay foul play at impatoy na bitlan na biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin nan sarili, imbatik yung patambalan od oras na launa 15 na palbangon, kaya rin na tubakyar sa motorsiklo to niya at Barangay Road na Barangay Giseta Norte, Bali na sa Manuel, Pangasinan. Sa may amputin na Magenta Yamaha Mio, Yamamanihoan na Dexter sa Dama Daton Gorospe, 34 anyos. Nga po sulungton helmet, wala din presya na alak, so atubakyar. Diyan investigasyon ng pulis sa may biktima sa marap diya the west direction na nalos control to niya sumunabil tan singigan ng pakatubakyar tawd karsada.
Akagamor na sugat sa biktima dyan nandoran parte na laman. Tan si katoy imbatik nasare ng responde na rural health personnel. Yay nawit jada rural health unit pian tambalin so agamoran ton sugat. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ray katibukulan niya balitad lokala antis tanon dapag dasaray balitad nasyonal. Wadyan ni ray pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the third floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:21 na po ng umaga. 6:21. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Pinangunahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagsasampa ng kasong graft sa Office of the Ombudsman laban sa 20 opisyal ng ahensya at 4 na kontratista na itinuturong may kaugnayan sa maanumalyang flood control projects. Kabilang sa mga sinampahan ng kaso, ang St. Timothy Construction Corporation na kinakatawan ni Sara Diskaya, dating DPWH District Engineer Henry Alcantara, at dating Bulacan 1st District Assistant Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza. Respondents din sa kaso ang mga DPWH officials na sina John Michael Ramos, Ernesto Galang, Lorenzo Pagtalunan, Norberto Santos, Jaime Hernandez, Floraline Simbulan, Juanito Mendoza, Robert Roque, Jolo Tayao, Benedict Matawaran, Cristina May Pineda, Paul Jason Duya, Merge Laos, Jaron Laos, Lemuel Roque, RJ Domasig, Giancarlo Rivera, John Francisco at iba pang John Does at Jane Does. Pinasuhan rin ang mga kontratista ng Sims Construction Trading na kinakatawan ni Sally Santos, Wawaw Builders na kinakatawan ni Mark Alan Arevalo at IM Construction Corporation na kinakatawan ni Robert Imperio. Ayon kay Dizon, ang pagsasampa ng kasong malversation through falsification of public documents, ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, paglabag sa Government Procurement Act, laban sa mga respondents ay may kaugnayan sa 5 maanumalyang proyekto sa Bulacan. Tiniyak rin ni Dizon na simula pa lamang ito at marami pa silang taong pananagutin. Sisimulan na nila ang proseso ng dismissal o pagsibak sa mga sangkot dito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Kinumpirma ni Senator Panfilo Ping Lacson na totoo ang sinabi ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez na nagkaroon ng 355 million pesos na insertion sa Bulacan. Nauna rito, sinabi ni Hernandez sa pagdinig sa Kamara na nagbaba ng 355 milyong pondo sa Bulacan ngayong 2025 si Senator Jinggoy Estrada.
Ayon naman kay Lacson, aligasyon pa lamang ang tungkol kay Estrada pero pinapacheck na nila sa General Appropriations Act o GAA kung sino ang naglagay ng pondo para sa Bulacan. Totooan niya ang sinabi ni Hernandez pero ang nasabing pondo ay wala sa bersyon ng budget ng House pero lumabas pagkatapos ng report sa Bicameral Conference Committee. Posible raw isiningit ang pondo sa bersyon ng Senado o sa BCC. Sinabi rin ni Lacson na 5 proyekto sa Bulacan ang natukoy na nilagyan ng 355 million pesos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naniniwala si Senator Panfilo Ping Lacson na nagalit na ang Diyos. Kaya nabunyag ang bilyon-bilyong pondo na nawawaldas at nauuwi sa korupsyon sa pamamagitan ng mga palpak at ghost flood control projects. Sinabi ni Lacson na nabisto ang mga palpak na proyekto dahil nagsunod-sunod ang bagyo na sinamahan pa ng habagat kaya lumubog sa baha ang maraming lugar, partikular ang Bulacan, kaya nasilip ang mga palpak na proyekto. Ayon pa kay Lacson, posibleng hindi inaasahan ng mga sangkot sa anomalya na darating ang panahon na paniningil sa mga ginagawa nila. Samantala, iniimbitahan ni Lacson ang miyembro ng media na maghanap at magturo ng kahit isang perpektong flood control project ay ibibigay niya ang isang buwan niyang pensyon na nagkakahalaga ng 190,000 pesos. Samantala, isang empleyado ng WJ Construction, ang kontraktor na binabanggit ni dating DPWH District Engineer Bryce Hernandez na naghahatid ng mga kickback sa Senado ay nakumpirmang nasa loob ng mataas na kapulungan noong Agosto 19. Sinabi ni Lacson na nakakuha ng kanyang tanggapan ang kopya ng CCTV footage na nagpapakita ng pagbisita ng nasabing individual sa Senado na nagngangalang Mina. Sa September 18, itutuloy ng Senate Blue Ribbon ni Lacson ang pagdinig tungkol sa mga projects maanumalyang flood control. Sinabi ni Lacson ay papasumpina ng kanyang komite si Mina at ang CCTV operator sa susunod na pagdinig ng komite. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inilabas na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order number 94 na nag-uutos sa pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na mag-iimbestiga at hahabol sa mga nasa likod ng maanumalyang flood control projects. Nakasaad sa executive order na layunin ng komisyon na bigyang linaw ang mga report at aligasyon ng irregularidad, paglustay di umano ng pondo ng gobyerno at posibleng korupsyon sa mga proyekto kontra baha. Binigyang din ng kapangyarihan ang komisyon na magsagawa ng pagdinig, mag-iimbestiga, kumalap, tumatanggap ng ebidensya at evaluate evidence, intelligence reports, and information sa lahat ng government officials at employees at iba pang individual na involved sa anomalya, irregularidad at misuse ng pondo. Tulad ng pangako ng Pangulo, may kapangyarihan itong mag-issue ng subpoena at magrekomenda ng hold departure order na pipigil sa pagtakas ng isang individual na inimbestigahan ng ICI. Maaari ring magmungkahi ng preventive suspension para maiwasan ang tampering ng ebidensya at makaimpluwensya sa kaso. Inatasan din sila na maghain ng rekomendasyon sa pagsasampa ng criminal, civil and administrative cases or actions against those responsible. Ayon pa sa executive order, masyado nang nalapastangan ang kaligtasan ng taong bayan na paulit-ulit tinatamaan ng kalamidad at sobra-sobra na ang paghihirap. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, aminado si DPWH Secretary Vince Dizon na walang binatbat ang kinasangkotang Priority Development Assistance Fund o DPDAF na scam ng negosyanteng si Janet Lim Napoles sa laki ng natuklasang katiwalian at korupsyon sa flood control project sa bansa. Ayon kay Dizon, nagmistulang petty change lamang ang PDAF scam kung saan sinasabing
10 bilyong piso ang nawala sa kaban ng bayan kumpara sa pumutok na korupsyon sa flood control project sa DPWH. Hindi anya dapat palampasin ang naturang katiwalian at dapat na pananagutin ang lahat ng sangkot sa naturang korupsyon. Aminado rin si Dizon na overwhelmed siya sa tindi ng korupsyon na nakita sa loob ng DPWH. Aniya pagiging mahirap at matatagalan ang gagawin nilang paglilinis sa loob ng ahensya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, 6:30 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayasu #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Pandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Pop
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ayaat malat, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay sak sa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:37 ng umaga. Kayo pa rin po ay nakikinig at nanonood sa ating palatuntunan. Maabigya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabigya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Friday. Thanks God, it's Friday. Pizza 12 sa buwan ng September 2025. 105 days to go before Christmas. Oh, yung regalo mo kapaborito Errol sa mga inaanak. Nakalatag na ba sa lamisa? Meron na silang kanya-kanyang sobre. Di ba kung hindi bandel-bandel ang bibigay mo? Wala tayo nun. Wala tayo nun. Bandel-bandel ang sarap tignan pero wala pa tayo nahawakan. Di tulad doon sa mga opisyalis ng DPWH sa Bulacan. Bandel-bandel ang kailang nahawakan na pira mula sa mga kikwak. Yung mga kinasuhan ni Secretary, ano yan? Yun yung mga involved. Kasi pero ang inaabangan ko kasi sa dami ng pangalan na binabanggit, merong DPWH officials, merong mga contractors, merong mga empleyado. Wala pang Wala pang? Wala pa akong nakikitang involved na elected Kasi kahapon formal na naghain ng kasong graft si DPWH Secretary Benz Dison sa Office of the Ombudsman laban sa 20 na opisyal ng Department of Public Works
and Highways. Marami yan. Oh. Yung mga opisyal at mga empleyado, mahigit, 20 nga. 20. Yung nabanggit ko kanina. Oh. At meron pang iba, meron pang John Does at Jane Does. Oh, kabilang dito yung mga contractors di ba? Oo, nandyan yung mga kontraktor. Oo, yung mga contractors na nabanggit mo kanina, sila ay talagang formal ng kinasuhang kahapon. At siyempre, nandyan na yung St. Timothy Construction. Uy, nangunguna. Nangunguna. Yung kung dito, yung may-ari, itong si Sarah Diskaya. Asan yung asawa? Wala. Hindi ko Hindi nakita. hindi nakapangalan sa kanya, yung St. Timothy. Malamang, at Pero ganun din. Involved pa rin kasi Involved. asawa. Oo, at ganun din si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara. At dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez. At ganun din si JP Mendoza. Maraming mga nadawit yung binanggit mo kanina. Na mga individual, lalong mga opisyal ng DPWH. So, yung sinabi ni Secretary Dizon, ang pagsasampa ng kasong malversation sa pamamagitan daw ng pagpalsipika ng mga pampublikong dokumento, ito ay labag. Republic Act 3019 at yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaya isinampa ang kaso laban sa mga taong nabanggit at nakitaan na may mga anomalya sa mga proyekto. O dyan sa Bulacan. Hindi lang yan. Yung hindi lang anti-graft, kundi kakarapin ng mga nabanggit na mga opisyal na sangkot dito, yung paglabag sa Government Procurement Reform Act o yung Republic Act 9184 at yung new Government Procurement Act ng Republic Act 1209 na ito ay talagang nilabag nila dahil yung mga ghost project. Mga ghost project. Sabi ni Secretary Dizon kahit na meron akong third eye, talagang hindi ko makita yung flood control na ghost. Siyempre, ghost yan bakit yung iba pag may third eye nakikita yung ghost? Ganun ba? Pero yung ghost project talagang hindi niya daw makita. Hindi makita. Sisimulan na rin yung yung pagsibak. Isa-isa. Sa mga yung sangkot. mga sangkot. Dun sa mga manumalyang proyekto. May sapat na ebidensya kaya inihain ni Secretary Dizon ang kaso sa Office of the Ombudsman para agarang mapanagot ang mga akusado dito. May lumabas nga no bail daw yun, non-bailable. Kasi plunder. Kung plunder, non-bailable yan. Maaring humantong pa sa habang buhay. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan ng investigasyon, kung ilan. Dahil si Janet Lim Napoles. Plunder din yan. Ay plunder pero hindi naman habang buhay. May taon siyang may taon. bubunuin. Pero ito kasi mas grabe ito Mas grabe pero pa same billions of pesos sila si Napoles parang 10 billion 10 yata. billion, okay. Dapat makiisa dito ang publiko at magsumbong ng mga posibleng anomalya upang mapanagot ang mga tiwaling opisyal at mga kontratista, di ba? Yung kung may magsusumbong ay tutugunan daw ng ahensya sa lalong madaling panahon. Ang mga maganda ito Maganda. Pag may nagsumbong automatic bibigyan nila ng atensyon. Ang mga sinampan na ang kaso sa Office of the Ombudsman, una pa lang ito na ayon kay DPW Secretary Dizon at malamang na mas malawak ang gagawin nilang kampanya laban sa katiwalian sa bansa. Sa mga nangyayaring mga anomalya at katiwalian, huwag husgahan at bigyan ng masamang tingin.
Dahil hindi lahat ng empleyado Oo. at kawani ng ahensya ay sangkot po dito sa maanumalyang proyekto. Ayan, Hindi oo. lahat. Hindi lahat. Oo, Oo. yung mga iba dyan, mga simpleng empleyado, papasok, pagkatapos ng trabaho, alas 5, uuwi. Pero itong mga kinasuhan talagang matindi ito. Oo, ito naniniwala pa rin tayo na mas marami ang mga matitinong empleyado at kawani sa hana ng Department of Public Works and Highways. Oo, dyan Siyempre, sa pangyayaring ito sa Bulacan, Oo. lalo na sa mga ghost project, yung mga palpak na flood control na binabaha, ang batikos ang ahensya sa pamamagitan ng, alam mo na, social media. Oo, maraming lumalabas na pambabasaw yung mga netizen natin sa mga empleyado at kawani ng DPWH. Siyempre, hindi po natin maalis ang galit ng ating mga kababayan, lalo na sa mga nakararanas ng matinding pagbaha. Ibinubuo sila ang kanilang sentimiento. Yung kanilang nararamdaman sa social media. Ang mga ibang empleyado o kawani ng DPWH ay malinis at wala silang ginagawang katiwalaan din. Hindi raw maganda ang pagtrato sa kanila ng ilang mga kabayan natin sa kabila ng mga harassment at pambubuli dahil sa malawakang kontrobersya sa flood control. Ang mga inosenteng empleyado na wala namang kinalaman sa mga anomalya madadamay. Nadadamay, nakakarinig ng negatibong mga komento at reaksyon. Kaya nga ang kagawaran ng Department of Public Works and Highways ay humiling na pansamantalang alisin o suspindihin ang uniform policy kasi napahira ng dumi ang kailang isinusuot na uniforme. Kapaborito Iro. Dahil sa mga tiwaling opisyal ng DPWH, kaya ang mga sangkot sa anomalya, hindi sila makatingin ng diretsyo. At hindi makatingin sa kaliwat kanan. Alam hindi, ko. singa baliktad. Manlingaw iraad kawigi kawananda, ta aburidora. Aburidora. Alam ko na ilan ng mga alam natin na talagang marami ang nawaldas na pira mula sa corruption, sa flood control projects. Mula 2023 ayon sa environmental group na Greenpeace Philippines aabot ng 1,089 trillion piso. Kabilang dito ang 560 billion na nilustay ngayong taon. Kaya pala lubog sa baha, lubog sa utang. Sa ginagawang anomalya sa loob ng ahensya ng ilang buwaya na opisyal na nasa likod ng korupsyon. At sa datos mula sa National Integrated Climate Change Database at Information Change System, ngayong 2025 mula sa kabuuang 800 billion climate change projects na pinangangasiwaan ng DPWH, tinatayang nasa 560 billion ang posibleng nawaldas sa korupsyon. Kung 800 billion peso ang tinatayang pondo sa flood control projects at ang sinasabi ng National Climate Change Database nawaldas ang 560 billion pesos sa korupsyon, lumalabas na 240 billion pesos lang ang napunta sa projects. Hindi pa natin alam kung ang project na yan standard o substandard. Mayroon pang mga project. Kickback yan. Hindi ito katanggap-tanggap kapaborito Errol. Hindi lang ninanakaw ang kaban ng bayan, kundi pinapalumpo ang kabayan na sa milyong-milyong Pilipino na makasurvive sa harap ng tumitinding crisis sa klima. Nakakabahala ang korupsyon. Sa nangyayari ngayon sa flood control program ng gobyerno na ang pondo na yan ay galing sa buwis ng mamamayan. Sana itong pagsampa ni DPW Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman
ng kasong katiwalian laban sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan ay magsilbing eye-opener sa lahat ng mga kawani at empleyado ng gobyerno. Ito ay talagang talamak sa ngayon. Kung iisipin mo, mga opisyal ng DPWH at empleyado. Oo. Ibang empleyado na nasangkot. Oo. Pero yung nasa likod ng maskara, wala. Yun dapat ang i-unmask. Oo. Yun dapat ang hanapin. Meron bang mga politiko na involved? Nasa likod niya. Na malay mo, itong mga opisyal ng DPWH, mga puppet lamang. Kung sa bagay. Pag sinabi niya, alam mo yung puppet, yung meron tali, yung may string. Diba? Pag pinapasayaw ng iyong mga kamay, sumasayaw din yung puppet. Oo, sunod-sunuran. Dapat, parang kwan yan, parang kalabaw. Pag hinilang mo sa kaliwa. Ito may tawag at saya. May patili. Ilocano tan sa patili. Dyan, Pangasinan balot may tebeng. Diling. Pag hinilang mo sa kanan yung lubid, yung kalabaw, kakanan. Pero pag hinilang mo sa kaliwa, kakaliwa din. Pag sinabi mong, ho! Yan, hihinto. Kaya yun ang kwan yun. Paano mo malalaman ng kahit hindi mo pa nakikita yung kasarian ng kalabaw, babae o lalaki? Siyempre, yung kanyang sa puwit. Hindi nga, kapag hindi mo nakikita, saha mo ka lang. Huwag mong tingnan yung likuran. Siyempre, makikita mo na yung paano mo malalaman na lalaki o babae yung kalabaw? Yung buntot. Hindi, mali. Mali. Ano? Hi! Lalaki yun. Bakit? Si! Si! Ganto, bigyan na niya doon. Ganun ba yun? Laki. Parang naalala ko yung isang lalaki. Ganto, di ba? Abante man, di ba? Kamo. Tunda. No, paabante mo lang. Hi! Ganto, di kinlaman, no, nabante lang. Kamo. Babae. Parang naalala ko yung lalaki na hindi marunong bumasa. Pumuntang umihi sa CR. Hindi niya nabasa yung pinasukan niya pang babae. Paglabas niya yung babae nagagalit. Sabi niya, iba yung pinasukan mo, pang babae yan. Bakit? Itong nasarapan ko, hindi pa pang babae. Iba rin yung nag-CR na napunta sa may CR, male tsaka female. Okay. Bakit kaya pag sa CR ng lalaki, mali? Mali. Oo. Yung babae. Tama. Yung lalaki, mali. Mali. Yung sa babae, tama. Yung pagbasa niya, mali. Kasi mali. Mali. Lagi na lang, mga lalaki, lagi na lang tayo mali. Pero yan joke lang. Jokes lang. Pampagaan lang ba? Kaya nga dahil pag dumako tayo dito sa local, nako. Grabe ang naman medyo nag-ceasefire tayo nung nakaraan pero kinuha mamaya naman tong may mga dala ka naman tong mahiwagang mga dokumento parang napapasa lang mga DPWH sa iyo kung saan mo kinukuha yung mga dokumento mo naman akong talagang dito. Marunong ka talaga kaysa DPWH Hindi, kasi binibigyan natin sila ng chance na magpaliwanag. Binibigyan natin sila ng chance na sabihin din kung ano yung kanilang nararamdaman. Inaantay natin na tumawag sila dito. Sinubukan din nating pumunta. Mag-reach out para tayo na ang pumunta dahil sa social media lumabas na naman itong project ni Mighty Way. Mighty Way. Mighty Ped. Itong si Mighty Ped, hindi Mighty Way, yung construction. Na pag-aari ni Jerry Lim. Dahil itong pinaggagawa nilang flood control, mainit na nga sa mga mata ng tao at mga opisyal. Binababoy pa yung mga project. Engineer, ano nga yung litrato nung doon sa may San Carlos, sa may Barangay Talang, yung project nitong si Mighty Way. My Way. Si Diba? Mighty Ped. Ito yung ito yung project
para makita ng ating mga Kababayan. mga kababayan, yung nakatayong sheet pile nga, engineer, yung may katabing backhoe. Oho. Para ma-picture nyo kaagad kung gaano kahaba yung Oho. engineer. Yung kung gaano kahaba yung mga patingin ng yung litrato. Oo. Dahil ang sheet pile, ang standard po niyan ay 12 meters. 12 meters. Oo. Baka walang tao. Ha? Baka walang tao Baka kumatok ka na. Oo, baka nag-CR. Ayan, oho. Yan. Ayan. Ayan na. Naalala mo yung interview ni Engineer Jan Liwanag? Si Construction Division. Chief ng Construction Chief ng Port Engineering District. Pangasinan Port District Engineering Office. Oo. Fort DEO. Diyan sa Santa Barbara. Diyan sa may Santa Barbara. Na nakakasakop sa 3rd District. Ang sinabi niya sa interview, yung mga sheet pile. Sheet pile. Yung mga sheet pile ay pinatayo dahil wala daw space yung kontraktor. Walang space? Oo. Baka nasa ibang space naman. Si Engineer Liwanag naging spokesperson ni Mighty Way, Oo. Okay. Oo nga, no? Oo, di ba? Oo. Kasi siya ang sumasagot eh. Dapat yung kontraktor. Oo, dapat yung kontraktor magsalita. Mukhang spokesperson yata ni Mighty Way itong si Engineer Liwanag. Hindi natin siya sabi na may may anong tawag doon, talent fee o Hindi ko alam. Basta siya ang nagpa-interview at pinakita na yung mga litrato nakatayong sheet pile pinatayo dahil wala daw space. Saan? Doon sa may ginagawang flood control sa Barangay Talang, San Carlos. Walang space. Ang problema, nakita ng mga netizen na marami na yung pinatayo na bungi-bungi, hiwa-hiwalay. Kung 12 meters yun, bakit ang nakalabas lamang maliit na? Oo nga, no? Kung ikaw ang mag-iisip doon, ibig sabihin, pag 12 meters standard yun, parang malalim na yung nakabaon. At dahil maliit na yung nakalitaw eh. Yung nakalitaw. Oo. So hindi yung hindi po inilagay lang. Hindi temporary. Ipakita mo nga yung picture. Hindi temporary, kundi parang permanent na. Yung isa. Yan yung karatula. Ayan. Isa pa. Parang natutumba. Medyo matino. Yan. Oo. Yung nakikita nyo po na sheet pile po yung nakatayo. Yan. Sheet pile. Sheet pile po yung mga nakatayo. Yung merong backhoe nakatabi, Kuya Engineer. Yung may backhoe. May backhoe. Tingnan natin yung may backhoe kung anong klase yung sheet pile. Para makita nyo kung gaano yung isa pa. Yung susunod dyan. Tingnan mo yung pagkagawa. Yan. Yung nakikita nyo yung backhoe, yung dilaw. Oo. So, ibig sabihin, kapantay na ng backhoe yung pinakadulo ng sheet pile. Kung 12 meters po yan, imagine nyo yung 12 meters na tatlong palapag na gusali. Oo. Third floor. Yan yung 12 meters eh. Kasi ang isang metro ay isang palapag, 4. Diyan sa paglagay ng sheet pile, anong ginamit? Yung vibro? Hindi ko alam eh. Basta kasi mayroon yung vibrate. Vibrate. At saka yung hammer. Yung kamay mo mali. Ate, siyempre, ganun eh. Hindi magbabibrate. At least hindi ka nakita sa camera. Magbabibrate. Yung ganun. Ngayon, nakikita niyo po yan, yung mga sheet pile na nakatayo. Parang, hindi pantay-pantay At saka nakaporma na na nakabaon masyado eh. So, ang natitira, parang, yung iba, 3. Parang 3 meters na lang yata yung isa, mga 5. Diba? Ibig sabihin, kung 4 meters yan, nakalabas. 4 meters ka mo na lang. Ibig sabihin, yung 8 na baon na? Hindi hindi inilagay lang. Hindi yan inilagay para temporary. Hindi lang pinatayo yan, engineer. O kaya, ganito rin. Pag ibinaon yan, baka pag binunot mo yan, walang 12 yan. Malamang. Engineer Liwanag, ipaliwanag mo ngayon yan. At saka itong si Mighty Way Construction na
na ikaw na ang nagsasalita para sa kanila. Kasi ganito yan eh. Hindi pantay-pantay yung seat pile, ano. Ngayon, kung inilagay lang, pinatayo lang, dapat sana pantay-pantay. Hindi, may mataas, may mababa. Ibig sabihin, nakabaon. Nakabaon yan. O kaya, mas maiksi yung iba, mas mataas yung iba, hindi magkapantay. Parang ganun dapat Engineer Liwanag, kaya kami pumunta dyan para sana puntahan natin yung area. Lahat may lahat may meeting eh. May meeting lahat. Oo, lahat sila eh. Pati yung aso, may meeting. Oo, yung tinanong natin na pangalan nasa meeting daw eh. Ow! Ow! Oo. Mamaya ituloy natin yan. Ituloy natin Ituloy natin yan. Ituloy natin yan. Ituloy natin yung tinutuloy din na construction itong si Mighty Pidway. Mighty Way lang. Mighty Way. Mighty Pag yung sheet pile maiksi, tipid yun. Oo nga eh. Tipid. Oo, tipid. Anong sabi ni Secretary Vince Dizon? Pag may nakikitang hindi kaaya-aya, i-report ka agad. I-report Huwag kagad. niyo lang antayin na kayo po ay isumbong ng inyong mga Netizen. kababayan. Lalo na't yung mga nakakakita, yung mga taga dyan. Kaya ayusin ninyo ang trabaho nyo. Mighty Way. Kung ang excuse dyan ay hindi, kasi hindi ko alam yung project, kasi hiniram lang yung aking lisensya. Mamaya, papaliwanag namin kung yung yung lisensya pwedeng ipahiram o hindi. Anong violation dyan? Mamaya, kuwan natin yan. Makalipas Isa-isahin natin. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayasu #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Kaya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Oras alas 7:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Mahabig Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Triol Lingkor at Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. O, isa nga pala, good morning kay Helen Linsay. Ayan, kay Jerry Nabalta, kay Bingbing Nakars, kay Jerry Baliros, kay Fernanda Bubis. Gawin din kay Maja Nakurda, bless morning idol, sabi niya. Si Robert Cayago Jucaris. Ayan, hello, good morning po. Sabi niya, good morning din sa inyo. Ayan. Pagpatuloy natin yung ating tinatalakay, Kapaborito Errol, patungkol doon sa ginagawa na flood control yun, no? Yung doon sa San Carlos. Flood control yan. Flood control, oo. Basahin ko nga yung yung nasa... yung records nga, yung records. Yung tarpaulin. Yung kanilang... okay, kung kailan nag-start, kailan ang pagtatapos ng project, kailan ang yan, amount at sino yung contract. Yung nasa tarpaulin nila, yung information billboard. Yan. This is where your taxes go. Oy, may logo ng DPWH. May logo... Dali, nawawala eh. Parang tinitignan mo kung may logo yung kwan dyan, merong logo ng Department of Finance. Merong logo ng BIR. Yan. Maayos, ha? Maayos, maayos. Name of project. Maayos na ngayon, ha?
Maayos inayos na nila. Nilagyan na ng kwan nung nagkabistuhan ha. Di ba dati wala akong makitang billboard eh. Iba yung Oh. nakalagay sa akin dito eh. Sige, may maliit, may malaki. Yung malaki, yung maliit, yun yung binasa mong may logo. Nakikita ko. Yung maliit. Galing ni engineer. Ngayon, makikita natin dyan kung saan yung location, yung haba. Name of project, construction of flood control structure along Panaminditaan. Panaminditaan Creek. Barangay Talang, San Carlos City, Pangasinan. Okay. Contractor, location, San Carlos City, Pangasinan. Name of contractor, Mighty Way Construction and Supply. Ayan, malinaw. Mighty Way Construction. Mighty Way. Date is started June 5. So, nan imbunag ang bulan. Imbunag ang bulan. Ano, September natin. June 5. Okay. Pero balon pagkalaba ko no yan na tarpaulin. Kaya nga, yun ang sinasabi ko eh. Umpisahan na nila ito na matagal, pero kakakabit lang nila. Para ipakita sa taong bayan na mayroong tarpaulin. Para pag may nag-inspeksyon na galing nasyonal, may tarpaulin. Pero tignan nyo, bagong tarpaulin na, kita ko eh. Kahit medyo malabo yung aking mata talagang kitang-kita ko, bagong kabit yung tarpaulin eh. Nagkabit sila nung nabisto na sila eh. Sige, tuloy. Kadugtong. Okay. Date started at date completion. Ayan. December 21, 2025. December 21, ano na ngayon? Hindi, sa December pa matatapos. Oo nga, December. Ano pa lang yun, Okay, September. Sige. October, November, December. Ayan. Sige, sana matatapos yan. Contract cost, 47,226,181. Okay. Implementing Office, DPWH, Pangasinan, 4th District Engineering Office. Ayan. Kaya pala ang tagapagsalita nila itong si Engineer Liwanag. Hindi kasi siya yung pupunta sa mga construction site. Pumupunta ba yan? Ewan ko kasi siya yung hepe ng construction, dapat pupunta yan sa mga construction site para tignan yung mga project kung maayos o hindi. So, parehas din doon sana yung malaking tarpaulin na pinakita. Oo. Parehas yung kanya. So, ibig sabihin, nagumpisa nung June at matatapos sa December yung project. So, ilang percent na yung completion dyan? Yun ang tanong namin sana sa DPWH. Kaya kami nag-reach dyan sa DPWH. Kung ayaw niyong sabihin, ako na lang ang magsasabi. Sandali, merong dito eh. Ilang percent daw? 0067. Sandali, hinahanap ko eh. So, para malaman natin at makikita natin kung totoo nga yung sinasabi na porsyento na natapos na. At ilang porsyento pa yung hindi natatapos. Hindi na naman ma-access yung nila? Wala. Alam mo kasi, kanyan. Medyo sila ngayon. In hot water kasi. Medyo mainit-init yung tubig mula sa ilog. Sa flood. Kaya't yung mga nasa nila, anong pangalan ito, records nila, particular sa social media, siyempre, ayaw nilang pakita. May mga masisilan dyan na makikita nyo. Yung program of works, bakit makikita mo ba dyan? Yung nakatayong sheet pile, puntahan nga natin at kung sakali, kung yung sinasabi nitong si Engineer Liwanag na project ng Mighty Way dyan sa Talang, nilagay lang dahil walang space, siyempre bubunutin nila yon. Tingnan natin kung tama yung sukat. Yan ang gusto ko eh. Yung litratong yan kasi, although kinuha ko lang din sa sa social media. Ngayon ganito yan. Credit to the owner. Kaya yung naturang sitpal na yan, kung makikita natin ng actual, sana makikita rin natin yung program of works. Kasi diyan natin na ibabase kung tama nga yung nandyan sa actual na nakikita nating sitpal doon sa
mismong program of Kasi works. nakakapagtaka kung ang sheet pile nakakaabala ba pag nakahiga yung mga sheet pile? Hindi Hindi Di ba hindi? nakakaba. Bakit anong maluwang purpose, naman yung anong purpose nung pagtatayo nila? Oo, baka naman gusto lang ipatayo at para makita na may nakatayong sheet pile. Ang problema nga, nakita ng mga netizen, iba na yan, yung bungi-bungi. nila. O, bungi. Tapos, pag impalagi datan, tanggap po yung space, alang na ikutup data yan. Lante. Ha? Ano, kung ibinaon yan, siyempre, permanent na yun. Permanent. Ibig sabihin, yan yung design niya. Ano? Pero pag pinatayo yan, makikita natin kung gaano po kahaba yung sheet file na yan at dapat makita din natin yung program works. Di ba sinasabi ng DPWH, transparent kami dito. The words transparent, sana ipakita nyo lahat ang mga dokumento na wala kayong tinatago. Di ba? Kung may hinahanap pa nga akong dokumento kay kaya Engineer Jan Liwanag dahil ang sabi niya daw mahigit 150 flood control daw yung hawak niya. 157 yata yung 150. pagkadinig ko pero yung 133 na nasa akin detalyado rin. Kaya kung may bibigay niya yung mga dokumento, malalaman natin kung saan lugar, ilang yung sabi niya more than 150 ilan ang amount na inilaan At lahat. saka kung nasaan? Kung yun nga. So anong barangay? Sino yung mga kontraktor? Ano gumagawa diyan? Malalaman natin 'yan. Kay Engineer Jan Liwanag para maliwanag ang pandinig ng ating mga kababayan na hindi po nyo itinatago yung mga dokumento, mga public documents. Kasi public documents yan, dapat nakakuan yan nakalatag yan sa publiko dahil ang pinag-uusapan natin dito, pundo ng taong bayan, galing sa taxpayers money, kaya dapat na malaman din nila. Ang sabi nga nila sa dami nga nakukuhang flood control projects itong si Mighty Way, jackpot. Pero ang sabi ni Matthew Bala, nung nakausap natin hindi ko alam yung mga project hindi ko alam yung mga project. Meron ba yan? Meron ba? May mga nakapangalan sa kanya sa Mighty Way, pero hindi niya alam. Hindi niya alam. So, ibig sabihin, baka, hindi naman natin siya pinagbibintangan kasi bawal nga, pinapahiram niya yung kanyang lisensya at nagpapabayad ng 5%. Bigyan natin ng benefit of the doubt, baka pinasubcontract niya yun sa ibang kontraktor dahil para doon sa 5% na lang na royalty. Pero ito di ba yan yung binunyag ni Ang kinu-quote natin dyan si Senator Ping Lacson. Kasi bawal yung mga hatian na yan. Bawal yan bawal sa isang lisensyadong kontraktor na magpahiram ng kanyang lisensya sa ibang kontraktor dahil yan ay labag sa Republic Act 4566 o kaya yung tinatawag na Contractors License Law. Merong tinatawag na parking. Merong tinatawag na yung royalty. Meron pala yung sagasa. Anong sagasa naman? Pag sinabing sagasa, sa ayaw at sa gusto, sasagasahin. Yung project, kung sino man ang siga na nagpapondo dyan. Yung proponent. Walang makakapigil. Yan ang sagasa. Kaya itong mga projects ni Mighty Way, kung hindi niya alam, ginagamit yung sige, sa susunod na linggo, total, nasa akin pa naman yung marami akong dokumento ng mga flood control projects. Kukwentahin natin kung magkano na yung na-jackpotan ni Mighty Way sa flood control ng mga project. At kung saan ang mga yan. Ibibigay ko rin tulad nung ginawa namin sa mga
sa mga ibang flood control projects, Oo. ay ibibigay din namin sa inyo yung data kung magkano ang worth ng naging proyekto, naging jackpot ni Mighty Way. Ang may-ari ng Mighty Pid, Mighty Way, Mighty Way. Si Kwan, Mighty Ban. Ano ba talaga? Teka. Yung Mighty Band, ginagamit yan doon sa may sapatos na... Pandikit para yun! Magano? Oh. At yung Mighty Band, gamit na mo sa may imukwap yung Mighty Kid. Ayun. Yung sapatos. At may Mighty Kid. Atak, yung sapatos. Alam ko. Gamit na mo tayo Mighty Band. Yun yung pandikit. Yun yung pandikit. Yung Mighty Pid. Yun yung nagtipid. Doon sa proyekto. Sa proyekto. Yung sheet pile Engineer Liwanag, yung sinasabi nyo yung pinatayo lang dahil walang space. Tingnan natin, pag bubunutin nyo na, sukatin natin. Para malaman natin. natin. Magkalangan na! Dahil ang nakabaon kung 12 yun, mga 8, 9 ang nakabaon. Dahil maliit lang yung nakalabas Kung ikaw, maglalagay ka ba ng ganon? Hindi. Kung ipapatayo mo lamang at bubunutin mo lang din? Hindi sa ilim mo agad. Parang number 1, na nag-aksaya ka ng oras. Pangalawa, yung equipment gasolina. na ginamit mo. Gasolina. Samantalang yung sheet pile, pwede mo namang ipahiga dyan. Correct. Di ba? Kaya't huwag nyo nang linlangin ang taong bayan. Engineer Liwanag, sing Pimaway, spokesperson na Mighty Way. Tas ikaw empleyado kay DPWH, construction chief ka. Sa ipasalita, mamay kontraktor, mangitagar kay media, tanang nangantayin amin. Tignan ho natin lahat. Ang hirap nga itong mga nandyan sa DPWH Port Engineering District, nagtatago sila sa mga media. Ayaw nilang, ayaw nilang magpakita. Ang sinasabi yung, yung aso doon sa, walang aso doon, opisina yun Wala ba? Yung doon sa baba, sabi niya, may meeting. Di mangol. Hanggang natin. May meeting. May sakya, turpin empleyado mo. Kapaparam ko rin. Agtok kabat. Ang babangil ibabaga to. Napapicture mo kamut si ka. No, sa pakaman niya, turpi kaya empleyado, ang mo kabat. Gaton yan. Kaya may pawin na cellphone to. Ni kalupam kan to. Sige. Turpi. Sige. Okay, reaction. Basahin natin. 0986-5730. Sir, matagal nang kalakalan yan mula sa Kuri administration. May nakulong na ba na elected official na ng proyekto, sabi niya. Di ba? 0917-2759. Tanong ko lang po, sabi niya, sapat lang ba ang makulong ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno? Ganun lang ba? Sabi niya. Hindi, kasi wala na kasi yung death penalty kapaborito Errol Tinanggal yan ni Lola Gloria nung siya naupo pinaamindaan yung batas tinanggal yung death penalty, kaya ngayon lumalawak ang korupsyon dito sa bansa. Roman de Guzman, ang tagal ng justice system sa Pilipinas. Ay, ganyan talaga. Namatay na. Tumadaan sa proseso. Namatay na ang mga suspect, hindi pa rin nakukulong. Maria Concepcion, di ba klaro yan? Nagkakabukingan na lang sa hearing, idol, sabi niya. Oo nga naman, nagkakabukingan sila sa Senado, sa Kongreso, Tama ka naman, Sandro Liwanag, kung totoo na pinagamit yung lisensya ng kontraktor, dapat may penalty yan. Mayroon. Wala pang wala pang napaparusahan Wala pa Wala namang umaamin dyan na pinahiram nila yung pero lisensya nila. Ang sabi nila, hindi ko alam na project ko yan. Bakit meron kayong tinatawag na royalty? Ayan, Sa inyo nang galing yan, royalty. Kaya nga Yung word na yan. Ang akala ko yung royal, yun yung iniinom noon. Soft drinks pala yun. Ramel de la Piña, dapat taasan ang penalty ng graft at taasan ang
penalty ng Graft and Corrupt Practices Act sa gobyerno, pati ang bribery, sabi niya. Hindi pa ba sapat yung penalty? Willie Castro, hindi lang contractors ang dapat managot mula congressman at lahat ng kawani ng opisyal ng DPWH. Yun na nga. Ginagawa na ni Secretary Dizon. Pero wala pang congressman, wala pang senador. Nandoon pa sila, nagbubulahan sa Kongreso at Senado. Maria David, sino ang nagsasabi ng totoo? Parang pasapasahan lang ang bula, sabi niya. Walang aamin. May Soriano, sana may accountability, hindi puro excuse. Marcelina Rivera, may rent out ng lisensya. Hindi na bago yan sa mga contractors. Rent out, ha? Rent out. Ngayon ko lang narinig yung words na rent out. Yun yung royalty. Royalty. Parintaan. Oh. Sige. At abangan natin kung ano pa ang mangyayari sa susunod na kabanata. Basta kung may alam kayo dyan, isumbong nyo kay Senador Lacson, may papremyo. Ano yung sabi niya pag may magandang project? Sa media naman yon, sa media. Panawagan niya naman sa mga media. Sa media. Na kung may kayo po ay makakita ng pinakamagandang flood control project, yung isang buwan na sweldo niya, 190,000. Ay, teka. Ay ibibigay niya as a reward. Show as a yung gratitude. Unaan natin. Punta tayo sa Barangay Talang. Kung lakat na Barangay Talang, ditan may kulanto, may project na may kiyay. Impapalagay ko natin yan. Atungilang Talang, atungilang sa project. Yeah. Pili pa tayong mag-exercise, engineer. Tiket. Engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Balagduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Councilor Arday Sensoriano. Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Aberdani Messina. Councilor si SK Federation Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris. Junior. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Kumusta kila, Kap? At lahat ng mga barangay officials dyan, mga BHW at si Kagawa da Junjun Gabriel. Hari ka kaulag ko. Mga barangay Tanuds. Good morning. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, kay Sir Jeffrel, kay Sir Felix Domicilio, kay Councilor Freddy Pinulyar. Gawin din, dyan sa may bayan ng Binmali, Pangasinan, Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Basta kay maminta, lahat masaya. Ayan. Alam mo, itong si Vice Mayor Edgar Maminta, talagang matulungin ito eh. Talaga na amay puso ton talaga at amay anlumak. Amay nanangga po posisyon talagang diri sa yung pantulong to. Lalo na ospital. Ospital, wala problema ito ospital, tampol tutan ya aksyonan. With pamasahin eh. Inarka kaning ng isatan eh. Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera na Mangaldan, good morning. Kan si Councilor Chenny
Flores, ayan ng mga aldan. Don Ramon Bautista Uy, Sr. Yan sa may Region 1 Medical Center. Aha, good morning sa inyo. Aha. At lahat ng mga nakikinig dyan sa may Region 1 Medical Center. Aha, kay Director Roland Mejia. Good morning. Medical Center Chief. Aha. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa himpapawid at magbabalik sa araw ng Lunes. Ito po ang inyong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtiruling ko, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RG Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!